another flashlight from Sergeant Tepaurel. Hindi tayo expert sa flashlight. Ulitin ko lang po. Hindi tayo ganun ka-expert pagdating sa flashlight. Re-review lang natin. Pakita lang natin kung gaano sila kaliwanag. So, ito, Sofern SP10S. Okay. So, yung kasama sa packaging. Okay. So, yung user manual nasa loob. So, kasama yung charging cable. Yung kanyang strap. Okay. And the flashlight itself. Meron din siya kasamang clip. So, kinabit na nila yung clip. So, ganyan yung itsura niya pag nakakabit yung clip. Medyo matibay din tong clip. Medyo mahigpit. Maganda. Maganda rin. So, same. Signature ni Sofern yung kanyang sturdy na body. Lightweight siya. Ayan. Kasya siya sa isang kamay. No? So, very handy. Pwede siyang lagay sa bag. Tago siya sa bag for emergency purposes. No? Okay. O, tapos, nandito yung kanyang switch. So, testing natin siya. Okay. Let's go. Okay. So, light test naman tayo dun sa SP10S. Yung pocket flashlight. Yung kulay blue. Yung maliit. Okay, so, meron siyang mali. Ito yung kanyang ekono. Okay. Ekono. Low. High. Okay, balik tayo dun sa ekono. Ayan yung ikono niya. So, ilaw natin sa baba. Medyo hindi pa siya ganun ka-significant. So, pangbasa-basa lang. Pangbasa-basa lang talaga siya. Okay. So, ayan yung ikono. So, ito yung low. Ayan. So, parang standard yung low ni Sofern, no? Medyo mas malakas-lakas siya. So, ayan yung low. Ito yung medium. So, ayan yung medium. Medyo malakas siya for a pocket flashlight. No? So, tignan natin mamaya dun sa turbo kung kaya niya si Mamang Puno. Okay. Pero maganda yung ano niya eh. Maganda. Okay. So, dun tayo sa next. Is yung high. Okay. So, higher. Medyo maganda rin yung tapon niya. Medyo maliwanag na malaki-laki. Mas malaki yung circumference, no? So, sa puno. Oy! Medyo aninag natin yung puno, ah. So, yan yung high. Not bad for a pocket flashlight. Ganito kaliit. Hindi natin i-expect na ganito kaganda yung bato ng ilaw niya. Okay. So, tignan naman natin dun sa kanyang turbo. Okay. So, yan yung turbo. Parang ang lakas talaga niya para sa maliit na flashlight. Ayan na si Mamang Puno. So, okay talaga si Sofern. Well, at least for me, hindi naman ako expert sa flashlight, pero yung ganito kaliit, magkaroon ng ganyang power. So, parang flutter yung dating niya, no? Medyo malawak yung ilaw na sakop niya. So, pati yung bahay na malayo, medyo abot niya. Oh, maabot siya dun. So, kung nakikita niyo yun, may bahay dun, yun, no? Ayan. Kaso medyo mabilis lang siyang uminit. So medyo ramdam na natin na mainit siya pag nasa turbo. Okay. So balik natin ang konti dun sa ikono. So yung strobes niya. Three quick press.
So, yan yung strobe. Blinker. Blinker strobe. Tapos, meron din siyang SOS. Meron ba itong SOS? Parang wala yata. Nawala. So, yun lang. Yun lang yung kanyang strobe. Ayan yung, balik na tayo sa steady. So, not bad. Para sa isang napakaliit na flashlight, medyo mabilis lang siya uminit. No, medyo ramdam nyo na kaagad na talagang medyo mainit na yung bakal niya. So, yung sandali na yon, medyo nakakata, hindi naman nakakatakot, pero mainit. Mainit siya, mainit. Okay, let's go. Okay. Ito na si Sofirn. SP10S. SP10S. Yan. Ang small but terrible na flashlight na ako, hindi ako mahilig. I mean, hindi ako maalam pa pagdating sa mga flashlight. Pero, masasabi ko dito sa flashlight na to, malakas. Maganda siya. No? Pocket size. Pwede siyang ilagay sa bag. Pwede siyang ibulsa. Pwede siyang i-clip sa mga bulsa. Okay. So, very handy siya. Pero malakas ang ilaw, ah. Grabe yung turbo niya. Ang only downside lang niya is medyo umiinit. No? Yung init niya hanggang dito. Hanggang dito banda. Yan. Itong part na to talagang mainit siya kanina. No, uminit siya ng husto. Nung nag-turbo tayo, tsaka nung nag-test tayo kanina. Yan. Medyo uminit siya. Medyo mabilis siya uminit. Pero all in all, nagulat ako dun sa performance niya talaga na ganito kaliit. Kita niyo naman, halos isang daliri lang siya. No? Pero ganong kalakas yung ilaw. Anak ng pating. Maganda siya. Maganda to. Okay, so kasama sa packaging niya, syempre, yung kanyang charger. Strap. Yung standard ni Sofirn na mga o-ring, tsaka yung battery protector. Nilalagay dito. Tsaka yung battery nito, mas maliit as compared dun sa, ano, mga parang, ano ba to? Double A? Triple A size yata to. No, malaki yung diferensya niya. No? So, siya yung lalagay natin dito. Ayan. Para pag nakatago, kahit ma-press, hindi siya bubukas by accident. Hindi madedrain yung battery. Ayan. Hindi siya bubukas. No? So, maganda. Maganda yung performance na to. So far, sa lahat ng flashlight na ganito kaliit yung size, eto yung pinakamaganda talaga na nakita ko so far. Okay. So, again, maraming salamat Idol Jan De Paurel para sa yung tiwala at pagpapadala na yung mga flashlight na nareview natin this past few days. So, maraming salamat. Kung meron pa kayong info tungkol dito sa flashlight na to, paki-comment na lang. Paki-like and subscribe na lang din yung ating YouTube channel. Alright. See you next time, peeps!